Mainit na usapin ngayon sa panahon ng halalan ang pagdalo ng mga kandidato sa mga debate upang ihayag ang kanilang mga plano at programa kaugnay ng iba't ibang issue. Matatandang hindi sumipot sina Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Candidate Mayor Sara Duterte Carpio sa debate na inorganisa ng CNN Philippines kamakailan. Si Mayor Duterte Carpio naman, sinabi na rin na hindi siya dadalo sa COMELEC-sponsored debate na nakatakdang ganapin sa ika-20 ng Marso. Habang tinitignan pa ni Marcos Jr. ang format ng debate bago siya magdesisyon kung siya ay dadalo muli o liliban dito. Sa lungsod ng Angeles na isa sa mga vote-rich area sa Pampanga, karaniwang tagpo na lamang umano tuwing halalan ang pagkakaroon ng debate ng mga lokal na kandidato. Karaniwang inoorganisa ito ng iba't ibang stakeholders at business sector ang mga debate o forum sa syudad. Ayon kay Angeles City Mayor Aspire at Councilor Amos Rivera, hindi raw siya aatras kung sakaling magkasanang debate sa lungsod ngayong nalalapit ang eleksyon. Hindi raw ito nakabase sa magiging pagdalo ni re-electionist Mayor Carmelo Lasatin Jr. Whether he attends or not, it does not really matter, no? Kung pupunta ako doon, it's really for me, para makita ng mga botante na kaya natin sagutin yung mga tanong, no? Pero kung pupunta man siya, that will be good for our voters also. Siyempre, lalo na incumbent po siya, may mga tanong dyan na would really relate dun sa 3 years na performance niya as the incumbent mayor. Samantala, kinumpirma naman ng Chief Advisor nila sa TINA si IC Calaguas na dadalo sa debate ang alkalde sakaling may magtulak muli sa Angeles City. Nakatakda namang magsimula ang kampanya ng local candidate sa darating na March 25. Matatanda ang isang debate ng mga kandidato sa pagkaalkalde sa Angeles City ay naipalabas sa CLTV noong 2019. Lumahok dito sina dating Vice Mayor Brian Nepomuceno, dating Clark International Airport Corporation President Alex Caugiran at si Mayor Lasatin na kalaunay nagwagi sa eleksyon. Paolo G. Santos, CLTV News.